Hi guys, my name is Josh from Edit, and today's video, sobrang maraming nagtatanong sa YouTube channel natin kung paano ba mag-upload ng videos using YouTube Bands. And meron silang mga na-encounter na difficulties on signing and uploading. So, in today's video, yun yung pag-uusapan natin. And itatry natin ma-solve yung problem na to or yung na-encounter natin na to. And guys, before tayo mag-start, thank you so much for subscribing to my channel and for watching my related videos on app gallery phone ng Huawei. So kung meron ka pang gusto malaman, nandito yung mga related videos down sa description. And don't forget to subscribe on our channel para ma-notify kita pag meron tayong mga bagong videos na malalaunch natin soon. So, may hindi natin, tara, simulan na natin ito. So guys, nandito na tayo sa ating Huawei Y7P or app gallery phone. And ang una natin gagawin guys is i-download muna natin yung micro G. And bago natin ma-download yan, kailangan muna natin ng Bands Manager. Okay? So kung hindi mo pa ito na-download, meron akong related videos down sa description, or check mo na lang dito sa may taas ng video na to para mapanood mo kung paano install ang YouTube Bands. Okay, so etong Bands Manager is dinownload ko siya sa Google Chrome. Ayan. Sa Google Chrome. So ang ita-type mo lang guys is bands app. Ayan, .com. So una-unang i-recommend sa'yo ni Google, ito siya, bandsapp.com. And then ito-download mo yung Bands Manager. And once na download mo na siya, ito na yun. Yung yung app na yun. Ito na yun. So once na in-open mo siya guys, meron kang pwedeng i-download dito, pero ang dapat mo muna i-download yung micro G, Bands micro G, and yung YouTube Music and YouTube Bands. Okay, so nandito din yung update related para mas compatible sa mga devices natin. Okay, so pag na-download mo na yon and yung YouTube Bands, pwede na tayo mag-sign in dito. Okay, reminder guys, kapag wala kang micro G na installation or YouTube Bands lang yung dinownload mo, hindi ka makapag-sign in sa YouTube Bands. So kailangan mo talaga pong i-download ang Bands Manager and yung micro G. Okay? And then pwede ka na mag-sign in dito. Ayan, so ito yung account ko sa Google or sa YouTube. Okay? So ang gagawin natin is mag-upload ng video. Pero dito guys, meron din akong related video kung paano ako nag-sign in, kasi yung iba may na-encounter sila, nag-sign in sila gamit ang Google, hindi sila nakapasok. So meron tayong related video doon, so ilalagay ko na lang down sa description or dito sa taas. Okay, so balik tayo sa sa setting, sa home. Ito, so meron kang makikita dito na camera icon and casting. Ito sa Smart TV, pwede yan. And syempre, itatry natin kung paano mag-upload. So, i-click mo lang tong camera icon na to, then upload video. Or, you can go to live video. Okay? So, try natin. Upload video. So, i-access or i-allow mo yung yung app para ma-access yung files mo sa iyong cellphone or sa iyong AD phone. So, allow access. Ayan. So, ito yung mga videos na nasa phone ko. Ito yung i-upload natin. Ayan. Don't worry guys, i-delete ko naman to. Baka magkaroon ng issue dito sa uploading ng video na to. So, pwede mo siyang lagyan ng effect. Ayan, ganyan. Okay. So, lagyan natin ng title. Sample video for YouTube Bands. Okay, pag may title ka na, siyempre similar lang din. Open a description. You can also add your location, add to your playlist, or kung wala ka pa, pwede kang mag-create muna dito. Okay?
And then once na complete na yung mga details mo and ready ka nang mag-upload, then next mo lang. Ayan. Then this is not for kid of course, and upload na natin siya. So may makikita ka dito notification sa mismong apps and meron din sa taas. So 10 MB. Check natin kung yung iba is puro loading lang daw, pero i-check natin kung ma-upload yung video. Ayan, konti na lang guys. So hindi ko na to i-skip yung video na to para makita natin na walang edit. Ayan. So konti lang guys. So habang in-upload natin yung videos, subscribe ka na guys sa ating channel and click mo na dun yung notification bell para ma-notify kita pag magre-release tayo or mag-upload tayo ng mga bagong video dito sa The Homie's Edit. So konti na lang, 1 MB na lang, and upload na ang video natin. So check natin on process. Konti na lang guys ha, wait lang natin. Okay, 100 process na siya, ready to watch. So click natin kung mawawatch natin siya. Volume down ko na lang. So guys, as you can see, working po ang bands for downloading ng videos or uploading ng videos sa YouTube. Okay guys, so kitang-kita niya naman, working. Jos Bonifacio, kung itatry natin search yan, try natin sa Google Chrome, try natin sa YouTube. Oh, wait lang. Wait lang guys ha, YouTube. And then, itatype ko dito yung Josh Bonifacio. Hanapin natin. Okay guys, ito siya. So, kaka-upload lang 1 minute ago. Okay guys, working pa din siya. So, nasa public na yung video. So, pwede na natin ma-share to para sa ating mga vlog. So guys, hanggang dito muna yung video tutorial natin, and see you again sa mga susunod pa na video tutorial dito sa The Homie's Edit. And don't forget to like, share, and subscribe to our channel. Bye-bye! Guys, thank you so much for watching this video, and sana nakatulong tong video na to para makapag-upload ka na ng mga videos mo sa YouTube or sa iyong vlog. And guys, kung meron kang mga questions or related sa app gallery, kung yung mga questions mo, meron tayong mga related videos doon sa description or to our channel guys. So i-check niyo po yun, panoorin niyo po. And kung merong mga nagtatanong sa inyo, mga kakilala niyo ng mga or kaibigan niyo na nagtatanong sa mga application sa kanilang Huawei phone, i-recommended niyo yung video na to para mas marami tayong matulungan. And guys, thank you so much sa mga nag-subscribe and nag-like ng video natin. Pati na lang guys, marireach na natin 1,000 subscriber. And sana mag-import ka ng milestone natin dito sa The Homie's Edit. So, yun. So, don't forget to subscribe and hit the notification bell kung bago ka dito sa channel na to para ma-notify kita pag meron tayong mga bagong upload or i-release na videos soon. So, hanggang dito muna yung videos na to. See you again on our next video. Bye-bye!